104.7 IFM. Report! Sa pagsisimula ngayong araw ng campaign period ng mga senatorial candidates at party list, isa-isa lang nilalatag ng mga Pangasinense ang mga katangian na dapat taglayin ng karapat-dapat iboto sa mga ganap na halalan ngayong Mayo. Sa pag-ikot ng IFM News Dagupan, ilang residente ang nagsabing mahalaga ang pagiging makatao ng isang senador dahil sa paraang ito nalalaman umano ang tunay na estado at kaganapan sa mga maliliit na sektor. Kung maganda yung mga plataforma na inaano nila, lalo kung makamasa naman para sa taong bayan, yun para sa akin, yun susuportahan ko yun. Dagdag pang hinahanap ng ilang Pangasinense ang pagiging tapat sa serbisyo at paglilingkod ng walang korupsyon upang tuluyang matulungan ang mga mahihirap. Yung gusto ko mong ugalan niya, mama, yung tapat. Tapat siya sa mga sinabi niya sa mga tao. Ma'am, para naman yung mga mahirap umangat, hindi lang yung sila yung nagpapayaman. Samantala, iminumungkahi naman ng ilan ang pagtutok sa seguridad ng mga Pilipino, partikular sa pagsugpo ng iligal na droga na matagal ng problema sa bansa. Kasi sa dami ng sakuna ngayon na nagaganap, kailangan natin sila para tulungan ang bayan. Tutukan po yung mga taong yung nagda-drugs, yung nangahasa po para yung mga tao na hindi na po sila natatakot po. Kasunod ng pagsisimula ng campaign period, patuloy na hiling ng mga Pangasinense na maiangat man lang ng mga lider ang antas ng pamumuhay ng isang Pilipino. Kasama mo mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Jam Victorio, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.